Guys, today I have 2011 Toyota Corolla. Ang issue niya is tuwing nalulubak, ayan, katulad yan, may tumutunog na parang lumalagotok, parang tumatama siya sa may bakal. So pag nararamdaman nyo yung tunog na yan sa inyong sasakyan, pwedeng may sira kayong bushing o kaya sira na inyong stabilizer. So pag sira na yung stabilizer nyo, makakaramdam kayo ng mga pag malapit ng masira, kung hindi pa masyadong busted, makakaramdam kayo ng mga minor na sound na nanggagaling sa ilalim. Nakakairita kasi hindi mo malaman kung saan siya nanggagaling. So before kayo magpalit, before kayo mag-proceed sa pagpalit ng stabilizer, mas mahina munang i-check nyo yung inyong sasakyan kung dun nga ba talaga nangyayagaling yung lumalagotok na tunog. So pupunta muna tayo sa bilihan ng pyesa. So ito yung dalawang papalitan natin. Ito yung bago and nandito yung parts number niya. So sisimulan natin yung baklas ng ating gulong. So now natanggal na natin yung gulong. Now na lift na natin yung sasakyan at natanggal na natin yung gulong. Ito na yung time para malocate natin yung stabilizer, front stabilizer ng ating sasakyan. So ito yung stabilizer ng Toyota Corolla. So kung nakikita nyo, busted na siya. Yung rubber niya. Okay. Tsaka pag ginalaw niyan, lumalagatok na siya. Ito na indication na kailangan nyo na siyang palitan. So pag naging worse pa yan, masyadong maalog na yung sasakyan, lalakas na yung lagatok doon sa loob ng inyong sasakyan. But yung sa lagatok, hindi lang ito ang nagiging problema. Maraming po pwedeng maging problema kapag may naririnig kayong lagatok. It's either yung mga bushing ng sasakyan or itong mga bushing ng sasakyan or itong tie rod nyo, baka sira na. Bushing na dito at saka yung inner tie rod ng ating sasakyan. Itong method na to, hindi lang to sa Corolla, may kita sa lahat ng mga sasakyan gumagamit sila ng stabilizer. Sa Honda is maliit lang siya, and pati rin tong mga inner tie rod at saka outer tie rod. Okay, so simulan natin yung pagbaklas ng stabilizer. So this time hindi natin kailangan ng socket kasi kailangan natin siyang pasukan ng Allen key size 6 metric Allen key size 6. Okay, then gamitan natin siya ng 17 na wrench, back wrench. Okay, so this time, matigas, mahirap siyang mabaklas. So, gagamitan ko siya ng impact wrench. Kung may impact wrench kayo, mas madali ang trabaho. So natanggal na natin. Dito tayo sa other side, mahihirapan kasi walang space yung impact wrench. So now nakabit na natin yung ating bagong stabilizer. So huwag kayong matakot kung bibili kayong ng per piece nito. Kahit hindi na nila malaman kung pang left or pang right, kasi pwede naman siyang gamitin. Vice versa siya, no? Left and right, pwede siyang gamitin. So once na nakabili na kayo, lagi nyong i-check kung parehas. So this time naman kasi nabili ko naman to sa Toyota, sigurado naman pareha siya. Pero make sure nyo pa rin kasi minsan yung mga salesman nagkakamali sila ng
bigay. So, okay? So, sa paglagay, kailangan nyo lang ibalik siya ng revert order. Ganyan ang pagkabit niya. Itong ulo nito nasa labas, yung stud niya nasa loob, dito sa baba ng stabilizer. Ito naman, nandito sa taas kung nakikita nyo. Okay? So, makabit na natin siya. So, para ma-insert nyo itong mga stud niya, mga bolt, kailangan nyo ng crowbar para ipang baba dito sa may stabilizer bar. Bali, gaganyan, suksok nyo ng stabilizer, ay yung suksok nyo lang yung crowbar nyo or mahabang tubo, then i-press down nyo para mapasok nitong tornilyo dito sa may butas. So now, ipasok na natin, i-lock na natin. So this is the best thing kung meron kayong impact wrench. Sobrang mapapabilis yung inyong trabaho. So now, higpitan natin tong dito sa may ilalim. Gamitin ulit natin siya ng Allen key. So, nakabit na natin yung ating stabilizer dito sa my left side. Punta naman tayo sa my right side. So, kung nakikita nyo, sobrang daming grasa, no? Kasi nga, yung CB boots niya is busted na. Ayan ang CB boots niya. Ito. So, hindi ko yan i-cover ngayon. I-cover ko yan sa next video ko. So, stay tuned lang kayo guys para malaman nyo kung paano naman magtanggal at saka magkabit ng CB axle ng ating Toyota Corolla 2010 model or 2011 model. So, doon naman tayo sa kabila. Yung pagkabit naman sa kabila, it's same way lang din siya, no? So, stay tuned lang tayo. So now dito na tayo sa pangalawang side ng ating sasakyan, yung sa right side ng stabilizer. So
Okay. This is the bolt, the nuts. So, para mailabas natin siya, pupukin natin ulit. So, ito yung malalang bolt joint. Kung makikita nyo, wala na siyang resistance, no? Ipi-play na lang siya ng basta-basta. So, worst na dapat na siyang palitan talaga. So, check natin ulit yung pangalawa. So, here's the second one. Makikita nyo. Yan. So, parehas na parehas siya. Okay? So, install natin. So, labas natin itong butas dito. Pero, unahin natin yung baba. Ayan. Kasi, pag inuna natin yung sa baba, madali natin may kakabit yung taas. Gawa ng yung stabilizer bar niya. Pwede natin masungkit. So, this time, gagamit tayo ng crowbar. Yan. Dahil nahirapan ako kanina at muntik pa ako madali, gamitan siya natin ng crowbar. So, yung crowbar, kaya mas maganda yung crowbar na isushoot nyo siya doon sa may loob niya. Come on, pumasok ka na. Ano mahiya? Mahiya ka pa eh. Yan. So kung nakikita nyo, mas madali pagka may gamit tayong crowbar. Kesa sa kaganina, yung ginamit lang natin yung breaker bar ng gulong. O yung breaker bar natin. So ito. Okay. Now, gamitan natin siya ng impact wrench. Sa baba, siyempre, hindi na naman natin siya magagamitan ng impact wrench. Mano-mano na naman tayo. So, sa paghigpit, kasi alam ko medyo matigas siya higpitan, so gamitan natin itong crowbar. Oh. So, sa paglagay ulit ng mga nuts, ng wheel nuts, kailangan siyang kamayin. I-fill nyo yung thread niya na nakapasok na sa loob para hindi tayo makasira ng stud. So, sa mga naputulan naman ng stud dyan, i-view nyo lang po yung isang video ko. May kikita nyo dun yung how to change stud. Pero sa Kia Rio yun. Pero for sure, pare-parehas lang naman din ng method yung mga pagpalit ng nasirang stud. So now, pwede na natin i-lower yung ating tire.
So now guys, natapos na natin yung ating pagkakabit ng stabilizer sa ating front side ng sasakyan. So ito yung stabilizer na luma na pinagpalitan, okay? So kung nakikita nyo, sirang-sira na siya. So yung mga tools na kailangan natin sa pagpalit ng stabilizer, breaker bar, kung meron kayong impact wrench. Kung wala naman kayo, gumamit lang kayo ng ratchet. So yung ratchet natin is ratchet, okay? And then size of socket, ito yung socket na pantanggal ng gulong is 21 mm. And then yung pantanggal ng breaker bar is 17 mm extension, and Allen key, then wrench 17 mm, and hammer and torques, yung lights natin. So itong lights na to, maganda to kasi may magnet siya. So So yun guys, natapos na natin yung pagpalit ng ating stabilizer, ng ating stabilizer sa ating Toyota Corolla 2011 model. So I hope na may natutunan na naman kayo sa video ito. And sa susunod na magkaroon kayo ng problema sa inyong stabilizer, pwede nyo nang gawin siya using your hand or your tools sa inyong garage o sa inyong bahay. So hanggang dito na lang, and sa mga hindi pa nakakilala sa akin, si Mark nga pala to, and sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin, please subscribe my channel